Okay? Yan. Andyan pala sa ano. Sa labas ng Opo, spine. opo. Para hindi ma-damage. Chiro ba to? Hindi. Hmm. Chiro direkta sa butong hawak. Ako sa muscle. Kaya tawag dito, myofascia and myoskeletal manipulation therapy. Akong author. Hinga malalim. Buga. Wow. Hinga malalim. Buga. Exhale. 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 One more. Ano pakiramdam? Hinga. Check mo natin yung hininga mo. Maluwag na? Okay, relax. Ribs. Hanging ribs. Hahawak ako sa pelvic bone mo, ma'am, ha? Okay, sa pelvic bone. Relax. Ang baba ang paa. Huwag itataas. Hinga malalim. Sa paa. Huwag mabilis. Hinga malalim. Dahan-dahan. Exhale. Hinga malalim. Dahan-dahan. Exhale. One more. Exhale. Oh. Hinga malalim ulit. Yan. Sige lang. Sige lang. Huwag ka matakot. Sige mo lang. Inaayos ko pati pet niya. Tinataas ko ulit. Para sexy ulit. Para makuha virgin ulit. Usually, hindi ko na tinataas. Pero for your sake, for demo purposes, tinataas ko. Okay? Relax. No? Inhale. Exhale. Sige lang. Inhale. Exhale. Bigay lang. Magtataas ang legs. One more. Okay? One more. One more. Last one. Tingnan natin yung pet niya ngayon. Baka mas maganda na. Kunti na lang. Konti na lang yung ano niya. Na? Mas Oo, pantay kanina na mas... pati yung pet. Opo. Tanawagin. Kanina hindi talaga siya ano. Taas pa natin to. Huwag tataas. Wala. Baba. Baba. Papakita ko sa iyo paano umumbok yan. Relax. Relax. Ano napansin mo sa pet niya ngayon? Okay na lang. Konti na lang.